Tao ka. Di ka naman nakakapagtatay. Yung motor. Ano toy? Ay, datoy. Kuy. Mabaling tagi sa akin. Baka nayulan ni Kuya ni Mayor. Di mo mo. Ay, yan. Ay, okay. Ayan, may mechanics tayo ha. May mechanics. Pangalan muna, pangalan mo yan. Pangalan. Marongas. Marlboro. Markanyong. Kadaanan ka sigarilyo. Markanyong. Tata. Halimbawa, ayan pa may kayo mama mo dagiti dancer kayo. Pwede din po. Halika kayo muna sandali. May ipapakilala kami sa inyo. Ipapakilala namin si Mar. Mar Laring. May katuyang. Oh, ready ka na? Ready ka na? Tata, ipakilala mi dagiti dancer. Ang pili kami na. Ang pili kami, tinito kayo mo muna. Mamili ka kung sino mauna. Ilocano, Tagalog, Tagalog. Why? Oy. Gusto mong makialam-alam. Makialam-alam ko lang anak. Why? Kaya kung makialam mo, di makialam-alam. Mar, ang pili ka. Siya na lang. Para mas malapit. Karuba first before the other. Wala. Karuba first. Di Mariel. Mariel, Shikhan kayo na. Punasan Mar. Punasan. Shikhan, ayan, Mariel. Mariel. Na parehas na Mariel. Ay, ganyan na. Tata, ni Mariel, yung ni Mariel, Mariel ka na. Nagat po anak na dyan, Mariel. Ni Mariel, mayaman. Oy. Tata, among naman iti adati pigirida. Oy, nataw mga sidati karni baboy. Wow. 60-70 manok na. Natay di duwa, manok na batay. 65, 67 lata. Napatumarda bitrasin, nakaungar. Talo iti patuda. Nay, talo. Talo, limada kumang natay ka raw. Napanok. 55 ti kabalyuda. May ka 56 sak. Tata, karanidam arumam ni Mariel. Nga. Tata, manalon ni tatay na garaw. Anak ti manalon. Sika amom ti iti agraot. Magararo. Amom ti agapuno. Amom sa bagay uray ubing amuna agapuno. Tumakila di kapagayan amuno day gaya. Sige garaw, dito katinga. Mariel, dito katinga ayan. Kayo. Imustra ka man ingin. Dumawatan man na po mayor, iti kwa. Kuligligyaw. Pagkalamay ti kuliglig magsulay. Kuliglig ka raw. Alam ka kuliglig ang dati nagpinta sa kwada na eh. Awan ti kuliglig, isuna lang ti kuligligaw. Alay. Sige garaw. Kaya nakano nga makita mo kasaklo kakalaing nagkuliglig. Uy, may niya kaya mo unang takilingin mo no sika. Sudan. Sika. Syakong. Takaturwam ni Marian lo kasaklo nga ganado. Pataka na di. Sa'y ni tatang na. Kat ito na kinalawat ti dagdagana. Akab ti dagan tatang na. Pati tambak aragam. Kas pangarigan syak ti kuliglig. Sige. Kaya naman. Hawakan mo yung paa niya. Ayan. Sige. Diretso mo. Ayan. gasolina ampay di kuara. Sinanata tayo. Aba, maestro. Agsal ka lang po mo, dali na tumang mo.
sa abar ket nakasasawa masawa sinadating manalo nagisot magustuhan Nasusunod na. agarado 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 kam adwa tingkat rabi aking kami aking narado may home home Dure na ibabang ningin ayusan ano na sa pinatungula mo na tambak ang ang iso na ang tambak Pati arado mayaman. si kamot na arado Nakapasa isuran. ang nakapasa Hanggang kayo nakapasa isuran si Kamot Charado. si kamot na arado Di Mariel Chagarado. Eh, Chagdrive. ang tuwag ka ba yan Kata siya, pwede kamba. Diapot ni kamba. Di kamba kata diapot ni Dakumo. Arapot ni kamba kanuruan na di Dakumo. Ipasikam si Mariel. wow ay Samurai. apa ya Ang mga arado na takaan na. Kasi lamang na paklog na tulak-tupak. tulungan na kami kung saan Ang mga nililiw mo ito mga kasakit din may sili. Baldak mo wakas dyan. Kung may sanga tukak na tayo tukanan ni kasi na tukak kulay. may saabang atas sa sepakas asawa yan ang mga O yan ang bakas abante Di ka pa arado. wow ako na Narusping di at akawa. Kuligray. Tiagarado, magnatik kuligleg, madigang magna, May kaltay. ay kalkay. Ulitan, Ulitan. tulong, Arado ang adik wajib. Abot tidak may mo. sa abar, et bakas asawa, nagkakatubos dati na kuligleg. Sarimulyo dati na kutigleg. Kaya nga naalala nila lang. Naarado na. Naarado na. Naala na. Naala na gadi nga dalag. Well. Tata, nakapasan yung nakapasa sa hindi. Haang kanaw. Ampal. Isumahan mo maasawa ni Mariel. Ti may sa nagpasawa medic wa. Ni Ella. Ela. Halika Ella. Amon ti apelido na ni Ella. Ela. Tog ti apelido na. Chinese na nili ay kway so na gamin Chinese ni tatang na ito tinaga na Ela. Tog. Si Ella. Di ba? Sige, tata, si Ella. Anak mo iti cowboy. Ay nalain na sumakas. Nalaing na sumakay. Tata, ado iti kabayo lang. Tata, kailangan nga mamustra mo ka sa ano ti agsakay. Iti kabayo. Halimbawa, sikat kabayo. Agsakay kami di talikod mo. Ay nanat swerte Sakayan da. Pagpagang na buko mo. Ay nana, nag-iimpis mo dati kabalyuda. Marsaak, ti mabiit, maragpag na dati kabalyuda. Kas nagsarot na kabalyo na to yan. Sige, tata. Okay. Imustra pa'y mananingin mo no araw. Sakaw, alay. O kundi. Kas pakalasak ti kabalyo. Basta ti kabayo. Magasgas na tumong mo yun. Mga itulong ko ti magasgas, dati si Mintaw. Alay, gastoy. Ika ang titinggol ko, dati di pasungo ti kabalyo Sige. May sa abar asawa. Ako rin kati ko kas adalok ko mo kanya. Nagpipigsa mo buta-buta mo ko.
Mag-asawa, anak ikaw boy, taison magustuhan. Ito yan, maasak nila mo, kasyan. Yan, tatasurwang marisuna kas pangaligan ada di kayuan, fanda. Tapos tika baliw ito lang igihinite. Tatasak mo dyan, bayan ang kabalyaw. Sakayang, aliakas na. Ay yan. Saan ka makagawin dati, paligid yung maturaw. Already, ready. Wala na. Ini mata ng penestra ka. Okay, estudyante kita. Na, natublak na nagyaw. Bagas jalan sa asin dun dari ka tagarami. Okay, sige. Oh, sandali lang. Nainaw, titigurur. Nyaran ilang ada na para. Nainaw. Napulot. Ada pindat na benar. Sulit. Siya ka na. Sulit. Among tayo tilapia ang awit lang so sida ito terus sumampun kayo. Data ka tilapia among lati umulit bayabas. Alay, sige go. May saan. Ikaw boy, taison magustuhan. Nya nabanlog ka? Nabanlog isa na, nadagsad. Kanya ate, mahit ate among gikanta ni Lady Gaga. Among mama. Malalong kat malalong, samon to ito pra, Gana, lumapaka. Ayan, so niya tayo napilit, nakapasa ba siya? Nakapasa? Hindi siya nakapasa. Akano nga nakapasa? Nagtataningin magtata. Siya magti ang sakay. Magtata. No, ang sakaya, nakataturak yung nakahilsa. Pati talo nila malusok sa bukog mo. Ayan, thank you so much. Thank you. Itulog ka naman pa. Apa yung upa lang yung baklayin ka lang. Managligatan nga natin na. Mayor,